Kailangan stable muna niya yung power, ano political structure natin. Yung ating Pangulong Bongbong Marcos kasi po, malalim yung kanyang uh, uh, experience niya sa politika, kaalaman sa politika, kaya maingat siya sa mga steps na ginagawa. Anak ng strongman po kasi, nang, uh, dating Pangulong Apo So nakikita niya kung uh, noong panahon, nakikita niya kung paano pinatatakbo yung ating pamalaan. Uh, sabi mga kababayan dito sa balita ng Manila Standard, Marco says, Philippines has taken first step towards federalism. Uh, first step pa lang po uh, mga kababayan ngayon. Kasi yung uh, previous administration po na uh, nakabase yung pag uh, pagtakbo sa federalismo, wala din nangyari po. Wala man nangyari. Naubos yung panahon sa Tokhang EJK at saka yung last part na po ng administrasyon, lockdown. <laughs> Ikaw man niya, Mr. Maravillas, talagang Masyado niyang, nga uh, ano, savage. <laughs> savage niya yung mga, ano mo, mga <laughs> content mo. Hindi man po. Truthful lang po tayo. Di ba yung previous administration? Uh, tumakbo, mga kababayan si Maudig, sa platapormang uh, federalismo. Uh, isusulong niya daw, mga kababayan, yung uh, federalismo. Ngayon, naubos sa tukang AGK, tapos lockdown. <laughs> naubos yung uh, six, six years mga kababayan sa tokang tukang, -tukang. <laughs> Kaya sabi ng ating uh, Pangulong Bongbong Marcos, yo, ito na niya, yung first step, unang akbang pa lang po. So, yung uh, nauna po, walang akbang. Lahat lang kwento. <laughs> <laughs> kwento rito, kwento roon mga kababayan But before kong ibigay sa inyo yung uh, balita uh, Click subscribe mo na dito sa ating you know, uh, YouTube channel And hit the notification bell para lagi kayong updated po sa mga kaganapan dito sa ating uh, bansa Yung mga truthful analysis dito po ninyo ma maririnig Like and share na rin po ng ating video at uh, wag na rin po ninyo na skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy ang federalismo. ba <laughs> diba? Uh, President Ferdinand Marcos Jr. on Thursday said, "The government is on its first step o oh, din tidinya towards federalism as he led the off-taking of uh, new members nitong Partido Federal ng Pilipinas or PFP sa Palasyo Malacanang. Kapon po ito ginawa at si Sandro Marcos ang uh, susunod na pangulo. <laughs> Pag uh, nag-qualify na po siya sa edad, siguro mga after ano, after Martin Romualdez or uh, <laughs> After Martin Romualdez po or si Super Ate, Uh, maging pangulo ng ating bansa, ang susunod po si Sandro para tuloy-tuloy po yung federalismo. Pag may ibang na po uh, mga kababayan dito sa ating bansa, hindi federalismo ang mangyayari dito, kundi komunismo. <laughs> Kapartido na mga kababayan ng uh, Communist Party, ng uh, ano, Chinese uh, Communist Party. magiginga uh, par ado magiging province tayo mga kababayan pag nagkataon huwag yung payintulutan po na yung mga kaalyado ng uh, China mga supporters ng uh, China ng mga politiko ah uh, makaupo po sa 2025 uh, or 2028 lalo na yung presidential elections pag nakaupo po sila tapos ang ating uh, teritoryo <laughs> lalamonin po tayo, mga kababayan, ng uh, China. Kasi siyempre, kung mga barkada ng mga Chinese ang uh, uupo po sa posisyon, i-reverse -re nila itong uh, policy na sinimula ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Di ba? Kawawa po yung future generation. Kaya mag-ingat po tayo, mga kababayan. Mr. Marcos, who is also the political party's chairman, told the PFP inductees that there was still a long way to go before achieving federal government in the Philippines. Adding that the country's political structure anya, kailangang ma-stabilize mo uh, Should stabilize first Before moving forward. Yun ang uh, uh, magaling mga kababayan na leader. Hindi yung bara-bara po. Di ba? Kailangang uh, pulido yung mga actions po. Yung mga steps na ginagawa. Pulido po. Hindi yung lahat lang kwento. What? <laughs> kwento at yabang mga mga kababayan. Wala man pong nangyari na magandang sumama yung kalagayan ng ating bansa, mga kababayan. So sabi niya, there has to be a central tenet, Anya, and a central principle to what we are doing. And that is, we are talking here about federalism in what we have started to do, sabi ng ating Pangulong Bongbong. Ah, eto pa siya. Kausap niya yung mga ah, members ng uh, a uh, partido uh, federal Sabi niya mga kababayan, uh, sabi niya dito, uh, he stressed the need to have a power centers outside Metro Manila anya para makatulong in creating a steady and reliable political structure citing that once the power centers in Manila fall anya, the whole country will also fall, kaya kailangan stable muna niya yung power, ano political structure natin. Yung ating Pangulong Bongbong Marcos kasi po, malalim yung kanyang uh, uh, experience siya sa politika, kaalaman sa politika, kaya maingat siya sa mga steps na ginagawa. Anak ng strongman po kasi, ng uh, dating Pangulong Apo Lakay, So, nakikita niya kung uh, nung panahon, nakikita niya kung paano pinatatakbo yung ating pamalaan. So, that is very simple, anya. That derives a very simple idea that the stability of a political structure, anya, is much more reliable when we have many power centers. If the power centers only belong here in Manila, then pabag-sakin uh, mo yung Manila. Bagsak ang uh, uh, buong Pilipinas. Yun ang yung mangyayari niyan. He emphasized that power centers in different local government units make uh, uh, form a, more stable political structure anya even at the lower level of governance. So ito anya yung dapat na simula nating gawin. Moreover, the chief executive told the PFP members that there is still a lot to be changed and settling the political parties' uh, goal. So sabi niya, we are attempting to be, to transform the government, to transform the bureaucracy, to transform even the thinking of ordinary Filipino citizens and our politicians. Ngayon, yung kanyang anak na si... Uh, Uh, Congressman Sandro Marcos, lumipat na rin po. Presidential son and Ilocos Norte Representative Ferdinand Alexander Marcos was among the newly sworn members of the political party. So ayos na ayos na po, naka nakaabang ano naka, naka, na. <laughs> ah, Di ba? PFP was formed in 2018 while Mr. Marcos joined the party in 2021 and took the chairmanship as he was also unanimously voted at, as its presidential candidate. So that, sabi ng ating Pangulo, he would leave to local governments the discretion to decide for the respective uh, constituents anya, noting that it is the first step of a federal government for the Philippines in all, but the uh, name. So sabi niya, ah, ito ang ano? Move na to would make the country's political structure and political life more stable. He said the federal setup would continue by bringing more power centers to other parts of the country. Under a federal government, power is divided between the central government and other local state uh, governments. So ito yun po yung uh, mga magagandang developments sa uh, politika dito po sa ating bansa. So, magigita po ninyo yung ating Pangulong Bongbong Marcos. Hindi po siya apiktado ng kung ano mga, mga uh, controversy. Kalma lang siya po. Sa kanyang mga ginagawa, kahit uh, masyadong maingay yung issue uh, sa uh, West Philippine Sea, kahit uh, masyado na naman pong maingay yung uh, issue sa bigas, pero tingnan ninyo kung paano magtrabaho yung ating Pangulong Bongbong Marcos. Makikita ninyo ang balance and stability sa kanya pong uh, uh, posture, di ba? isang ano, patunay na isa pong strong leader yung ating Pangulong BBM. <laughs> Di ba? Anyway, yun man lang po ang uh, short video natin. Baka lang gusto niyo po itong itry. Firmax Firming and Lifting Cream pinapahid po sa mga pulses and affected area. May po sa paninigas na mga kaso kasuan. Ito naman po, Automax Radiant Serum. Sa mukha naman yung application. Anti-aging po siya. You will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto niyo itong itry. Neng siya Red Mix Fruit Drink. Hindi man po siya gamot. Food supplement siya. lang gagawa siya mga kababayan sa Goji Berry. Yung Goji Berry may anti-cancer properties. Ayos. Yung mga inquiries po ninyo, demeritso uh, na lang po kayo sa aming messenger sa Facebook. Uh, para po masagot namin agad Ako po si Dante Maravillas Bye bye, God bless